Bilang isang Filipino healthcare worker, nalungkot po talaga ako nang marinig ko yung balitang yan. Kasi una sa lahat, mahalagang tandaan natin na yung kaso sa korte pa ay informal indictment na. So, ngunit wala pa po itong conviction. Kaya naniniwala ako na dapat siguro nating igalang yung due process ngayon. At kasabay nito, natural lang na mag-alala ang maraming Pilipino healthcare workers dahil baka madamay ang reputasyon ng buong komunidad sa ginawa o umano'y ginawa ng isang tao. Okay, so ibig sabihin, indictment, may patunay na ebidensya na tuloy ang kinasasangkutan nitong kaso si Miss Yuki, Sir Jas. Opo, ayon po dun sa mga public reports, meron na nga pong indictment at ng grand jury. Okay. Sir, just sa inyong pananaw, gaano kalaki ang epekto ng ganitong kaso sa tiwala ng publiko sa mga Filipino healthcare professionals sa ibang bansa, lalo na dyan sa Estados Unidos at saka UK, Sir Jas? Well, maaaring magkaroon ng epekto sa perception ng ilang tao, lalo na kung malaki ang kaso at malawak ang coverage sa media. Pero naniniwala ako na hindi dapat husgahan ang milyong-milyong Pilipino healthcare professionals dahil sa isang individual lamang. Ang magandang reputasyon ng mga Pilipino ay nabuo sa loob ng maraming dekada sa pamamagitan ng sipag natin, malasakit at profesionalismo. Okay, sir. Sir Jas, kasi yung sa pinag-uusapan pag mag-ibang bansa ka, Pinoy ang talagang pinag-uusapan pagdating sa trabaho. Sa pagdating sa healthcare, gaano kaninyo tawag dito, gaano kanila rinerespeto ang mga Pinoy lalo sa mga healthcare diyan sa ibang bansa, particular sa inyong United Kingdom, Sir Jas? Well, sa totoo lang po, may pagmamalaki po mismo ako dito mga kasama ko dito sa UK, mga nagtatrabaho dito na healthcare professional. Isa po tayo sa pinakamagaling na healthcare professionals, hindi lang sa isang bansa, kundi sa buong mundo. Mapa Estados Unidos man yan, Inglaterra, Germany, kahit saan mong daling bansa, merong Filipino healthcare workers na masisipag at professional. At siguro ang isang lagi nilang sinasabi sa Filipino healthcare workers, yung care. Ibang mag-aalaga ang isang Filipino healthcare worker. Para kumbaga kumpara sa ibang nationality, mas maangat ang Filipino or Pinoy na health worker pag usapan ng healthcare program dyan sa ibang bansa, lalo na dyan sa UK at sa Estados Unidos, sir. Tama po kayo dyan. Tama po yun, sir. Okay. Sir, way back itong Filipina nurse na practitioner na charge ng healthcare fraud sa scheme. Nung nalaman ninyo hanggang ngayon, kumusta na ang relasyon ninyo sa mga ibang nationality, Sir Jas? Of course, medyo putok na yung balitan to. So, of course, yung depende naman kasi sa mga kasamaan mo. Alam naman nila na this is isang individual lamang at hindi lahat ng Pilipino ay ganito. So, anyways, itong kaso na to sabi ko nga due process, hintayin natin kung anong mangyayari dito. And hopefully kung nagkasala, mananagot siya. Pero kung ma-defend niya yung sarili niya, so much better. Pero kaya putok na putok So ang ano dito kasi may indictment na So alam naman natin, after indictment, ibig sabihin meron ng mga ebidensya at susuriin na to sa korte at doon itatrial siya at syempre bibigyan siya ng due process para masagot lahat.
Okay. Si Miss Yuki ay marami siyang access mga medical healthcare dyan sa Estados Unidos. As medical health worker dyan sa ibang bansa, Sir Jazz. Kilala niyo ba si Miss Yuki? Personally, hindi ko po siya kilala. So, nabalitaan lang din through new social media. And of course, nasa healthcare tayo. So, halos lahat ng healthcare overseas workers sa iba't ibang panig ng mundo ay nagulat sa balitang ito dahil isa ito kung sakali mapatunayan, isa ito sa pinakamalaking healthcare fraud sa Estados Unidos. So parang first time history na isang Pinoy dyan sa ibang bansa, Sir Jazz. Opo. Although marami nagsasabi na marami din naman gumagawa dyan. Pero ang ayon sa balita, so itong araw po ay isa sa pinakamalaking healthcare fraud. Yun nga almost 1 billion, Sir Jazz. Okay. Sa UK naman, sa healthcare system sa UK, ano ang mekanismo ang ginagamit upang maiwasan ng fraud o maling paggamit sa pundo ng healthcare? Diyan, ano po yung pananaw niyo po, Sir? Sa UK, sir, maraming mekanismo ang ginagamit dito para maiwasan ng fraud or maling paggamit ng pondo sa healthcare. Dito sa UK, napakahigpit ang governance at accountability. Meron tayong mga regular audits, documentation, requirements, internal monitoring, whistleblowing policies, at mga regulatory bodies na nag-iimbestiga kapag may kahina-hinalang mga transaksyon. So lahat ng ito ay para maprotektahan din ang pondo ng publiko at matiyak na ang pasyente ang laging inuuna. Yun nga. Okay. Sir Jazz, huling katanungan ko kay itong issue sa Filipina nurse dyan sa Estados Unidos. So, ano po yung mensahe ninyo sa mga Filipino healthcare workers sa buong mundo kaugnay ng issue ito, Sir Jazz? Well, sa tingin ko, maraming Filipino healthcare workers ang nalulungkot dahil alam namin na pinaghirapan namin yung buhay, yung tiwala ng mga pasyente at mga employer. Pero naniniwala pa rin ako na ang reputasyon ng isang profesyon ay nakasalalay sa araw-araw na ginagawa ng bawat isa. So individual po ito. Ang isang kaso ay hindi dapat maging batayan sa paghusga sa buong komunidad ng healthcare workers sa ibang buong bansa. So patuloy nating panatilihin yung integridad, professionalism, at yung malasakit sa ating trabaho. Huwag tayong mawawalan ng pag-asa o panghinaan ng loob. At ang pinakamagandang paraan siguro para mapanatili ang tiwala ng publiko ay ang patuloy natin na paggawa ng tama sa araw-araw. At sa kasong ito, hayaan natin ang korte ang magpasya batay sa mga ebidensya. So idagdag ko na lang din na ang integridad ng milyong Pilipinong healthcare workers ay hindi dapat masukat batay lamang sa kaso ng isang tao. Kung may pananagutan man ang isang individual, siya ang dapat managot. Hindi ang buong profesyon o ang buong lahing Pilipino. Yun, okay. Sir, sa may iba naman tayo kasi pinag-usap-usapan na ngayon ang heat wave. Lalo sa Europa, kabilang dyan sa Spain, Italy, United Kingdom, Germany, Belgium, Netherlands, Portugal. So, kumusta naman dyan sa United Kingdom, Sir Jazz, itong sobrang kainit, may init na dyan sa United Kingdom? Gaano kainit na ang nararanasan nyo dyan, Sir Jazz? Sobrang init na po dito. So, mga nakalipas na araw, nagsimula po yung heat wave. So, napakainit ng naranasan ngayon dito sa UK. Hindi lang sa UK, sa mga nabanggit mong bansa also. So, iba to kumpara sa normal na summer. So, ang kakaiba rito, maraming bahay, ospital at
care homes dito sa UK na walang air conditioning, hindi kagaya sa Pilipinas. So, dahil hindi naman ito karaniwang kailangan, dahil kapag mas maraming panahon na malamig eh. So, kahit yung mga Pilipinong sanay na sa init, katulad ko, nahihirapan din. Bilang healthcare worker, mas binabantayan namin yung hydration ng mga residente ngayon, lalo na yung mga matatanda, dahil mas mataas ang panganib ng heat exhaustion at heat stroke. So, yun lang, araw-araw na pag-alaga sa kanila, hydration pinaka-importante. Okay. So, ibig sabihin sa UK, ngayong taon lang, ngayong buwan nito, nakakaranas kayo sobrang init. Kumbaga, kumpara sa nakaraang taon, iba yung nararanasan nyo dyan, ang sitwasyon dyan, ang weather dyan sa Sir Jazz. Actually, yung kinukumpara nila ito ngayon na nangyari sa heat wave noong 1976 dito sa England. During 1976, talagang napakainit din. Heat wave din. So, noong mga panahon ngayon, meron nga silang programa na share a bath. Tinatawag nila share a bath. Kasi nga, yung mga tubig limitado din. Tapos nagrarasyon sila ng mga fruit juices para sa mga tao. So, kinukumpara nila ito noon. So, pero sabi nila, itong 2026 na heat wave is much more muggy. Malagkit talaga, masyadong humid. So, talagang nagkaroon ng mga orange warning tsaka red warning para sa mga tao dito sa UK. At yung mga bata sa eskwelahan, pinapauwi ng maaga. Okay, so ngayon, Sir Jazz, hindi pa, kumbaga, hindi pa nideklaran na critical incident na nang nangyari dyan sa UK. Yung sabi mo kanina, halos mapuno-puno na yung daming pasyente pumupunta na sa hospital. Itong nakaranas ng heatwave, Sir Jazz. Wala akong eksaktong numbers kung marami. Pero, during heatwave talagang ang naapektuhan dyan yung mga matatanda. At yung mga maliliit na bata. So kaya ang advice lagi is yung hydration, and as much as possible, kung wala namang mahalagang importanteng stay lang sa bahay o kaya punta sa mall para magpa-aircon. Okay, so pati yung paaralan, pinapauwi na ng maga yung mga estudyante ngayon dahil sa nararanas ng mainit, Sir Jazz. Opo, mas maaga po silang pinapauwi. Okay, Sir Jazz, maraming salamat sa oras na binigay niyo po din sa Bumburadyo Lawag, at sana may sa susunod na araw para maka-update na naman kami dyan sa ang mga kalagayan ng mga Pinoy dyan, lalo dyan sa United Kingdom, Sir Jazz. Maliban po, kung meron po kayong idagdag or batihin man lang sa mga pamilya po natin, kasi worldwide po ang Bumburadyo. Maraming kikinig at nanonood ngayon, Sir Jazz. Maraming salamat po sa oportunidad na binigay niyo para may share ko din yung opinion ko dito regarding sa mga nangyayari. Gusto ko lang i-shoutout yung pamilya ko dyan sa Bacoor, Cavite at Imus, Cavite. So, sa mga tropa ko. So, sana makauwi ulit ng Pilipinas next year.